Hi guys! Thank you so much for coming to my YouTube channel. At kung hindi nyo pa ako kilala, my name is Brittany Quinto. At kung hindi pa kayo nakasubscribe, sana po mag-subscribe na po kayo. Ipindutin nyo lang yung red button dyan. At ngayong araw pala yung gagawin ko is mag-unboxing. So, buksan ko na po yung box para sa inyo. And I will open this. Ay, laman ito. So, ito na guys yung pinamili ko. Yung pinili ko. So, yung first is the Clinique. Actually, Clinique lang naman lahat binili ko eh. Clinique. Ito po, moisturizer storage. Ito yung gamit ko siya every morning. Kasi yung yung kapag gumamit kasi ako ng ibang moisturizer, and my face is very sensitive. Lagi akong nakikitang namamantal na kaagad siya at dami kong pula-pula sa face ko kapag ibang moisturizer yung gamit ko. Kaya I always use Clinique. And I use this every morning. And then ganun pa rin, Clinique pa rin yung pinurchase ko. Kasi nasa naka-box ito. Oh, should I open this one? Let's see what is inside. Oh, this is Clinique Surge. Ito yung for the eye moisturizer. Ito naman ginagamit ko kapag, for example, malaki na talaga yung eye bags ko. Ito yung ginagamit ko. Maganda siya guys gamitin. And this is it. Face mask naman ito kapag sa night. Kapag gabi, ito naman yung ginagamit ko for a face mask. Para pagising ko, healthy pa rin yung face ko. Ito. And this one. Still, pareho lang sila. Kanina yung malaki. Ito naman is maliit naman siya. It's just only 50 ml. Kaya kasi nakaset itong tatlo eh. Tatlong ito, nakaset sila is just only for $48. At saka, mura na to. And I still have, ito naman is yun, kasi last month is my birthday, kaya ito yung, yung gift ko sa, sa Sephora. Tingnan natin kung anong laman. Oh, I think it's a lipstick. Lipstick siya guys, ito. Ito siya, lipstick. As mini lipstick. Mini lipstick. And then, this is it. What is it? Ano to? I think this is a blush on na galing sa NARS. I use my lipstick. Sa NARS naman ako kumukuha ng lipstick ko. Yan yung brand. And then, ito naman is the serum. Ito naman sa gabi, sometimes naglalagay ako ng serum sa mukha just to maintain the youthness. Just youthness talaga. And ito is yung lip shiner. Lip shiner naman ito. I only bought this kasi sale din siya. $7 lang ito yung binili ko.
At ito pala guys, yung mga free product na galing sa Sephora. Ito siya is the conditioner. Yeah, conditioner guys. And this is the, yeah, shades. Shades naman ito. And then, ito naman, Dermalogica. And ito naman, shampoo and conditioner. So, every time kasi guys na bumili ako ng Sephora, mayroon talagang mga free product na kasama. This is the end of my video. Thank you so much guys for always supporting me. At sana po, hindi po kayo magsasawa na mag-support sa akin. And see you to my next video. Thank you so much and God bless!